Nagsisimula tayo sa ating bida na naglalakad at napansin niya ang isang babae na hinaharas ng kalalakihan kaya sinabihan niyang tumigil sila. Ang pangalan ng ating bida ay Yuya Tendyo. Linapitan siya ngayon ng mga lalaki at siya ang napagtripan nila. Linait nila ang hitsura ni Yuya at saka binugbog. Pero dahil narinig nilang parating na ang mga pulis ay nagtakbuhan sila. Sinubukan siyang tulungan ng babae pero sinabi ni Yuya na okay lang siya at saka umalis. Habang naglalakad siya pauwi ay naalala niya ang itinuro sa kanya ng lolo niya na dapat tinutulungan niya ang mga taong nanggagailangan ng tulong. Pag-uwi niya sa tapat ng bahay niya ay may nakasulat sa pinto ng bahay niya. Sabi ni Yuya na maraming naiinis sa kanya dahil sa hitsura niya at binubuli siya dahil dito. Kahit ang mga magulang niya ay ayaw sa kanya at nandidiri sa hitsura niya di tulad ng mga kapatid niya na gwapo at maganda. Ang mga magulang at kapatid niya ang nagsulat at nambaboy sa pintuan niya. Lalo pang tumindi ang pambubuli sa kanya nung tumuntong siya ng middle school. Ang nag-iisang nagmamahal lang sa kanya ay ang lolo niya. Sinabihan siya ng lolo niya na kahit anong pagsubok ay huwag siyang bibigay. Kahit mahirap, kailangan tratuhin niya ng mabuti ang mga tao at darating din sa kanya ang kaligayahan balang araw. Kaso namatay ang lolo niya at wala na ang nag-iisang nagmamahal sa kanya. Pinamana sa kanya ng lolo niya ang lahat ng ari-arian niya pero sinubukan ng mga magulang niya na agawin sa kanya ang minana niya. Pero nabigo sila dahil inayos ng mabuti ng lolo niya ang mga papeles. Sumuko din sila pero itinakwil siya ng mga magulang niya at hindi na siya bibigyan ng kahit anong tulong pinansyal kaya kinailangan niyang magtrabaho ng part-time. Graduation na nila ngayon at nagpapaalam na sila sa isa't isa pero makikita itong si Yuya sa sulok na tinitignan ang yearbook niya pero puro masasamang salita lang ang sinabi sa kanya ng mga kaklase niya. Dahil dito'y tumakbo siya dahil nasaktan siya pero may pumetid sa kanya. Ito ang mga nambubuli sa kanya. Nagmakaawa siya na hayaan muna siya dahil papasok pa siya sa trabaho niya pero patuloy lang ang pambubugbog sa kanya habang pinapanood lang siya ng dalawang nakababata niyang kapatid. Tapos na siyang bugbugin dito at nung pumunta siya sa trabaho niya ay pinapagalitan siya dahil late siya. Sinabihan din siya na tanggal na siya sa trabaho. Walang man lang konsiderasyon sa nangyari sa kanya. Habang nasa bahay ay noodles lang ang kinakain niya bilang hapunan at dito'y naiyak na siya dahil hindi na niya kaya. Binasag niya ang salamin dahil sa sobrang sakit ng nararamdaman niya. Pakiramdam niya wala nang magbabago. Lagi na lang ganito ang buhay niya. Pero biglang bumukas ang pinto at may sikretong silid dito. Puno ito ng mga gamit at mga souvenir ng lolo niya nung nagta-travel siya. Dito niya natagpuan ang isang pintuan. Binuksan niya ito at nung pumasok siya ay may lumabas na interface na parang sa isang laro. Nakalagay dito na nasa ibang mundo siya. Nakalagay dito na ito'y pintuan sa ibang mundo. Naglabasan pa ang madaming interface at mga notifications kaya medyo naguguluhan siya. Nakalagay ngayon sa interface na yung pintuan ay nakapangalan kay Yuya at siya lang ang pwedeng gumamit nito. Sa dami ng notification sa kanya ay para na itong laro kaya tiningnan niya yung stats niya at puro isa lang. Sobrang hine niya. Pagtingin niya sa labas ay nakita niyang nasa ibang mundo na nga talaga siya. Pagtingin niya sa lamesa ay may naiwang sulat at sinubukan niyang basahin ito. May natutunan siyang bagong skill at dahil dito ay kaya na niyang maintindihan ang salitang ginagamit sa mundong ito. Binasa niya ang sulat at sinasabi dito na mamamatay na ang may-ari ng bahay kaya sa pamamagitan ng mahika, maililipat ang pagmamay-ari nito sa kung sino man ang makakatagpo ng bahay na ito kaya ito'y napunta na kay Yuya. Siya lang din ang pwedeng makapasok dito. Ang pangalan ng dating may-ari ng bahay na ito ay Sage. Madaming sandata din dito at sinibukan agad ito ni Yuya. Paglabas niya ay nag-aalinlangan siya pero lumabas ang notification na pati yung labas ay parte ng pagmamay-ari niya. Kaya sinubukan niya agad ang espada at lumabas ang notif na nagkaroon na siya ng swordsmanship na skill. Sinubukan niya ang spear o sibat. Patuloy na sinubukan ni Yuya ang mga sandata hanggang nasubukan na niya ang lahat ng ito. Pagkatapos ay linagay niya ito sa kanyang stash o inventory. Pero biglang may halimaw sa labas ng bahay niya at takot na takot si Yuya. Pero naalala niya na walang ibang makakapasok dito kundi siya lang. Ito'y isang bloody ogre at level 300 ito. Binato ng ogre yung puno pero hindi ito nakapasok dahil sa barrier o harang ng bahay niya. Lumakas ang loob niya ngayon na labanan ito kaya ginamit niya ang sibat at binato ito sa ogre. Laking gulat niya dahil natalo niya ito kahit level 1 lang siya. Pagtingin niya sa stats niya ay tumaas ang level at ang stats niya. May mga item drop din na parang sa isang laro. May armor, may pangil ng ogre, at magic stone. Inayos niya ang stats niya at tapos na siya sa araw na ito. May tinatawag din na asset conversion kung saan pwede gawing tunay na pera yung mga napupulot niya mga item. Nung natutulog siya sa bahay niya ay bigla siyang nagbagong anyo kaya kinabukasan paggising niya. Pumayat at nagka-muscle na siya.
Wala siyang salamin kaya hindi pa niya alam na nagbago na ang hitsura niya. Napansin niya din na hindi kasya yung damit niya kaya ginamit na lang niya yung damit galing sa ibang mundo mula kay Sage. Automatic na nag-i-adjust itong damit na ito ayon sa sukat ng katawan. Habang nasa hardin ng ibang mundo ay napansin din niya na parang tumangkad siya. Patuloy niyang inaalagaan ang mga halaman at gulay dahil pwede din niyang makain at magamit para pampagaling ng sugat, pampetalino at pampataas ng depensa. Parang potion na din siya sa laro. Nasasanay na din siya sa mga halimaw na sumusubok pumasok sa bahay niya tulad ng level 200 na hell slime na ito. Madali lang niya itong tinalo at nakakuha pa siya ng rare item. Patuloy na nadedagdagan ang mga skill niya at tumataas pa ang level at stats niya. Dami-dami din ang pera niya. Ginamit niya ito para magpasukat ng bagong uniforme. Linuto din niya yung mga halaman sa hardin niya sa ibang mundo. Linabanan niya ang goblin at medyo mas magaling ito dahil isa pala itong goblin elite. Pero madali pa din niya itong natalo at kinuha niya agad ang mga nalaglag na item. Pero bulong niya sa sarili niya na bukas babalik din ang lahat sa dati dahil papasok na uli siya sa eskwelahan. Iniisip niya na babalik siya muli bilang isang talunan. Habang naglalakad siya ay pinagtitinginan siya ng mga babae pati na ang mga kapatid niya dahil ang gwapo niya at hindi siya makilala ng mga tao. Yung mga nambubuli sa kanya ay linapitan siya pero tinanong nila kung bagong transfer siya dahil hindi nila makilala si Yuya. Sabi niya na siya si Yuya at nagulat silang lahat. Walang naniniwala sa kanya. Pumunta siya sa CR at nagulat siya sa nakita niya. Ngayon lang kasi siya uli nakagamit ng salamin matapos niyang basagin ito. Kung tatanungin kung bakit hindi man lang siya bumili ng bagong salamin. Ang tingin ko lang ay masyadong mababa na ang self-esteem niya na kahit siya mismo naiinis na din sa hitsura niya kaya naisip niya na wala nang dahilan para pa bumili ng salamin. Tinatanong siya ngayon ng mga kapatid niya kung anong ginawa niya at nagbago ang hitsura niya. Biglang may dumating na kotse at lumabas ang isang babae na tinatawag si Yuya. Nagulat siya dahil nakilala siya ng babae pero hindi niya kilala ito. Sabi niya na siya yung babaeng niligtas niya nung hinaharas siya ng grupo ng kalalakihan. Naalala na niya yung babae pero nagtataka siya kung paano niya nalaman ang pangalan niya. Sabi niya na pina-background check niya si Yuya. Inaniyayahan niya si Yuya na pumasok sa Osei Academy. Ito'y isang eskwelahan kung saan napakahirap makapasok at puro magagaling lang ang pwede. Nagpakilala siya bilang si Kaori Hojo. Miyembro siya ng student council at anak siya ng chairman ng eskwelahan. Gustong magpasalamat ng chairman sa kanya sa pagligtas kay Kaori pero tumanggi si Yuya dahil tingin niya wala siyang kakayahan at katalinuhan para makapasok sa napakaganda eskwelahan nila. Sumingit agad yung mga kapatid niyang napakakapal ng muka para sila ang matanggap dahil mas magaling naman sila kaysa sa kuya nila. Tumanggi si Kaori dahil kay Yuya siya may utang na loob at hindi din niya papayagang mag-enroll ang mga taong iniinsulto si Yuya. Isa pa ay alam niya din kung paano nila tinatrato si Yuya dahil pati sila ay pinaimbestigahan niya. Mas importante din sa Osei Academy ang karakter ng isang tao kaysa sa galing sa pag-aaral. Kaya sinama na niya si Yuya habang naiwan silang mga walang kwentang nilalang. Ito ang Osei Academy at ang mga estudyante dito ay sobrang galing at talentado. Kausap niya ngayon ang chairman ng eskwelahan si Tsukasa Hojo. Pinasalamatan siya ng chairman pero nahihiya si Yuya. Sabi ni Kaori na yung ibang tao pinabayaan lang siya at si Yuya lang ang naglakas loob na tulungan siya. Gusto ng chairman na pumasok siya sa eskwelahan nila dahil sa pinakita niyang ganda ng karakter na sobrang pinapahalagahan ng eskwelahan nila. Wala siyang babayaran na tuition fee. Nahihiya si Yuya at tingin niya hindi siya karapat dapat nang makapasok dito dahil hindi naman siya matalino o henyo. Sabi ng chairman na ang isang henyo ay isang taong nagagawa ang isang bagay na mas mabilis kumpara sa iba sa pamamagitan ng matinding pagsisikap. Totoo na may mga talento ang mga tao. Dahil bata pa sila ay hindi pa naman nila alam talaga kung ano ang talento nila kaya dapat hamunin nila ang sarili nila nang malaman nila kung ano ito. Ginawa ang eskwelahan nila para sa mga ganong estudyante. Pumasok ngayon ang isang teacher. Ang pangalan niya ay Rie Sawada. Sinabi ng chairman na isama si Yuya sa klase niya nang maranasan niya kung paano ang turo dito sa eskwelahan nila. Kilala sa mundo ng siyensya si Sawada Sensei at madaling maintindihan ang mga turo niya kaya popular din siya sa mga estudyante. Nag-aantay ngayon sa labas si Yuya pero kinakabahan siya dahil hindi niya alam kung paano makikibagay sa mga estudyante dito dahil magagaling sila. Pumasok na siya at nagpakilala pero tahimik ang lahat. Hindi mapakali si Yuya pero ang totoo niyan ay natahimik sila dahil sobrang gwapo ni Yuya. Sinabihan sila ni Sensei na magsalita naman dahil hindi komportable si Yuya sa kanila. Pinaupo siya ngayon sa bintana dahil lahat naman ng bida ay malapit palagi sa bintana. Pinahiram din siya ng katabi niya dahil wala siyang textbook. Kinausap siya ni Yuya pero pakiramdam niya baka galit na sa kanya yung babae. Ito'y dahil mababa pa din ang self-esteem niya at nasanay na siya na kinakainisan siya ng mga tao. Kaso ibang tao na kasi siya ngayon pero hindi pa siya sanay.
Makikita dito na nag-aalala ni si Kaori para kay Yuya. Pansin ni Yuya na walang kaibahan sa eskwelahan niya ang turo dito pero mas masaya dahil mas aktibo at nag-enjoy ang mga estudyante. Pagkatapos ng klase ay kinamusta agad siya ng mga estudyante pero hindi pa talaga siya komportable kaya sinabihan sila ng isang lalaki na hayaan muna itong si Yuya. Nagpakilala siyang si Ryo Igarashi at inaya siyang kumain. Pagpunta nila sa cafeteria nila ay nagulat si Yuya dahil sobrang mura ng mga pagkain. Mababa pa ito sa 500 yen. Pagkabili nila ng pagkain ay sumama sila sa kaibigan ni Ryo na si Shingo Kurata. Nagkukwentuhan sila at nagulat si Yuya na mahilig palang manood ng anime itong si Ryo. Pero napansin ni Yuya na pinagtitinginan siya ng mga tao at ang akala niya ay dahil ito sa ibang uniforme niya. Inaya ni Shingo si Yuya na maglaro dahil sa game club kasi siya. Walang club si Ryo kasi magaling siya sa lahat ng bagay. Dito'y kausap niya uli ang chairman at sinabi niyang sobrang ganda ng eskwelahan nila pero ang pinakanapansin niya ay nag-e-enjoy lahat ng estudyante dito. Nung una ay ayaw pa niyang tanggapin ang alok ng chairman kaya sinabi ng chairman na deserving siya at huwag mababa ang tingin sa sarili niya. Dito'y tinanggap na ni Yuya ang alok ng chairman. Nag-aabang sa labas si Kaori at sinabihan siya ni Yuya na tinanggap na niya ang alok ng chairman kaya inaya siya ni Kaori na sumama sa kanya. Nabanggit ni Kaori na wala siyang nakakasama dito dahil wala siyang kaibigan. Naiilang ang mga estudyante na lumapit sa kanya dahil anak siya ng chairman. Kaya siya ang inaya ni Kaori dito. Sinabi ni Yuya na tikman nila ang crepe. Kumain sila pero tinanong ni Yuya kung paano siya nakilala ni Kaori. Ito'y dahil sa mga mata niya. Kahit pamayat siya ay pareho pa din ang mga mata niya. Medyo nainis si Kaori kasi Hojo pa din ang tawag ni Yuya sa kanya. Gusto niya ang itawag sa kanya ay Kaori para mas maramdaman niya na close na sila. Kaya tinawag na siyang Kaori ni Yuya at inalok niya yung crepe niya kay Yuya. Nahiya siya kasi parang indirect kiss ito pero kinain pa din niya. Ngayon lang napansin ito ni Kaori kaya inalok naman ni Yuya yung crepe niya para pantay na sila. Kinain din ni Kaori yung crepe ni Yuya. Balik sa kabilang mundo ay patuloy ang pagtalo ni Yuya ng mga halimaw tulad ng Hell Slime na ito pero pansin niya na bumagal na ang pag-level up niya kaya naisip niya na lumabas na ng bahay. Pero bigla siyang nakarinig ng sigaw kaya pinuntahan agad niya ito at nakita niyang maraming sundalo ang namatay. May isang babae na papatayin na ng isang Goblin General. Binato agad ni Yuya ang sibat niya bilang diversyon at saka sinipa ang mukha nito kaya napuruhan ang Goblin General. Sinabihan siya ng babae na tumingin sa likod niya kaya nakailag siya at nas alagang atake pero tumalsik pa din siya. Sumugod siya at tinukod ang sibat niya at nagpakawala ng pana habang nasa ere. Paglapag ay kinuha niya ang espada niya at sumugod. Natalo niya ang Goblin General at tinulungan agad ang babae. May paparating na mga sundalo kaya nagtago agad si Yuya gamit ang one skill niya at hinayaan niyang yung mga sundalo na ang tumulong sa babae. Balik sa tunay na mundo ay namamalansya siya at nag-iisip siyang mamili ng bagong damit kasi araw-araw iisa lang ang style ng damit niya. Kaya nandito siya ngayon sa mall para maghanap ng bagong isusuot. Pinagtitinginan siya uli ng tao dahil gwapo siya pero siya ay walang ideya kung bakit siya tinitignan ng tao. Habang nasa mall ay pinapagalitan ng manager ng isang sikat na lalaking nagngangalang Show. Ang pangalan niya ay Hikaru at galit siya dahil late itong si Show sa photoshoot. Hindi nila masimula ng photoshoot at kanina pa nag-iintay yung babaeng ka-photoshoot niya na si Mio Mido. Sobrang higpit ng schedule nila kaya kailangan na nilang matapos ito. Kaya naisip ni Hikaru na maghanap na lang ng lalaking pwedeng ipalit kay Show dito sa mall. Habang namimili si Yuya ay linapitan siya ng dalawang babae. Akala ni Yuya na sapilitang taktika ng sales ito para mapilitan siyang bumili. Pero gusto lang talaga siyang makasama ng dalawang babae kaya tinanggihan niya yung dalawang babae at sinabing may kailangan pa kasi siyang gawin. Hanggang ngayon ay nahihirapan pa din silang makahanap ng ipapalit kay Show. Si Yuya ay pababa ng escalator habang yung dalawang babae ay tulala pa din at sobrang na-inlove kay Yuya. Dito na nakasalubong ni Hikaru si Yuya. Nung namimili siya ng damit ay nakatayo na si Hikaru sa likod ni Yuya. Pinakiusapan niya si Yuya na maging boyfriend sa photoshoot para matapos na sila at pumayag naman itong si Yuya, at sinimulan na ang photoshoot. Alam ni Miyu na first time ni Yuya kaya inaalalayan siya pero pansin ni Hikaru na hindi pa komportable si Yuya dahil sa nerbiyos. Sa kabilang mundo ay gising na yung babae iniligtas ni Yuya. Ang pangalan niya ay Lexia at sinabi niyang gusto niyang bumalik sa lugar kung saan iniligtas siya ng isang lalaki para magpasalamat. Si Yuya at si Mia ay naka-break at sinabi ni Yuya na kahanga-hanga si Miyu dahil ang galing niya sa modeling. Di niya akalain na mahirap ito at grabe din yung trabaho ng staff. Sabi ni Miyu na kaya siya pumasok sa modeling ay para mapansin siya ng magulang niya. Lagi kasing busy ang magulang niya kaya ito ang naisip niyang paraan para mapansin siya nila. Pero habang nag-uusap sila ay dumating na si Show. Nakilala siya ng mga fans na nanonood sa shooting. Kumaway siya at dumiretso agad kay Miyu.
Linapitan niya si Miyu pero hindi komportable si Miyu. Kaya sinabihan siya ni Yuya na layuan si Miyu dahil hindi gusto ni Miyu ang ginagawa nitong si Show. Nagalit siya at sinuntok si Yuya pero madali niyang nailagan at naibalibag itong si Show. Nagulat silang lahat. Masyadong mabagal para kay Yuya yung galaw ni Show pero bigla siyang kinabahan kasi sinaktan niya ang isang sikat at gwapong lalaki. Bumalik yung trauma niya dahil alam niyang sa kanya magagalit ang mga tao. Hindi sila nagalit at bagkus ay humanga pa kay Yuya. Di makapaniwala si Show dahil magaling pa naman siya sa boxing. Sinabihan din siya ni Hikaru na nakuhanan din sa cellphone yung ginawa niya kaya pinalayas na siya ni Hikaru. Pinasalamatan ni Miyu si Yuya. Sabi ni Hikaru na pangit talaga ang ugali nitong si Show at dahil sa nangyari ay wala nang makikipagtrabaho sa kanya. Sabi din ni Miyu na inistalk din siya ni Show kaya sinigurado ni Hikaru na sasabihin niya ito sa director nila. Inalok ni Hikaru si Yuya na pumasok sa modeling kaso tumanggi si Yuya dahil gusto niya munang haminin ang sarili niya para malaman talaga niya kung ano ang kakayahan niya at kung ano ang para sa kanya. Naintindihan naman ito ni Hikaru pero bilang pasasalamat sa trabaho niya ay binilan siya ni Hikaru ng mga damit bilang kabayaran sa kanya. At sila'y nagpaalam na. Nanghihinayang si Hikaru kay Yuya pero pansin din na pati si Miyu. Nahal ata din ni Hikaru na namumula si Miyu habang tinitingnan ang mga letrato nila ni Yuya. Balik sa kabilang mundo ay nandito uli ang babae kasama ang mga sundalo niya pero tagilid sila. Pero saktong dumating si Yuya. Isa-isa niyang tinalo ang mga halimaw. Pinainom din niya ng healing potion ang mga sugatan. Linapitan siya ni Lexia at sinabing gusto niyang pakasalan si Yuya kaya nagulat silang lahat. Sinakripisyo niya ang buhay ng mga sundalo niya para sa pag-ibig. Dito sa agency ni Hikaru ay nadiskubre nila itong si Yuya at di makapagpigil ang kanilang director kaya inutusan agad niya ang isang tauhan niya na habulin at bigyan ng kontrata si Yuya. Balik sa kabilang mundo ay pinapagalitan ng lalaki si Lexia. Ang pangalan niya ay Owen. Inaya ni Yuya na mag-usap sila sa bahay niya. Di sila makapaniwala na may bahay dito. Nagpakilala si Owen kay Yuya at isa siyang kabalyero sa kaharian ng Arcelia. Siya naman si Lexia von Arcelia. Isa siyang prinsesa at pangalawa sa linya ng tagapagmana ng trono. Nagulat si Yuya dahil di niya akalaing prinsesa pala siya. Nagpakilala siya pero napansin nila na kakaiba ang pangalan niya at mukhang taga-ibang bansa pero walang ibang iniisip si Lexia kundi pag-ibig lang. Gusto siyang pasalamatan ni Lexia at pakasalan pero sinabi ni Yuya na masyado silang mabilis at naintindihan naman siya ni Lexia. Kaya gusto niya munang magsimula sila bilang magkaibigan. At umalis na sila pero sinabihan ni Owen si Yuya na gusto siyang makilala ng hari nila kaya pumayag si Yuya. Sinabi niya kung kailan siya pwede dahil hindi siya pwede sa ngayon at naintindihan naman ito ni Owen. Dito sa Arcelia ay may isang lalaki na nag-uulat na nabigo silang patayin si Lexia dahil nagpunta sila sa tinatawag nilang Darkest Region kaya hindi sila nakasunod. Nagalit ang lalaki at sinabing hindi na siya magkakaroon uli ng pangalawang pagkakataon kapag pumalpak pa. Matindi ang galit ng lalaking ito kay Lexia. Sa tunay na mundo, opisyal nang tinanggap ng Osei Academy si Yuya. Sa PE nila ay naglalaro si Ryo ng football at napakagaling niya. Sobrang humanga si Yuya. Sumang-ayon ang babae kay Yuya at nagpakilalang si Kaede Kazama. Habang nag-uusap sila ay lumipad sa kanila ang bola pero sinipa ni Yuya ang bola at nakagol siya kahit sobrang layo. Nagulat silang lahat. Sinigurado agad niya na okay lang itong si Kaede. Humingi ng tawad kaagad yung lalaking nagkamali ng sipa at pinatawad agad siya ni Kaede. Nagpakilala siyang si Akira Ichinose at prinsipe daw ang tawag sa kanya. Inasar agad siya ni Ryo dahil hindi naman totoo yun kaya natawa si Yuya. Habang nagbibihis sa locker room ng babae ay kinuwento agad ni Kaede ang ginawa ni Yuya kaya hangang-hanga sila sa kanya. Pinag-uusapan din nila na baka may girlfriend na si Yuya dahil sobrang cool niya. Pero sabay si Kaori at Kaede na sinabing hindi pa siguradong meron siya. Pero napaisip agad si Kaori na baka meron na nga. Habang nasa lecture ay nagkawayan sila Kaori at Yuya pero biglang may dumating na mga motor sa eskwelahan nila. Nakilala sila ng mga estudyante. Sila ang Red Ogres. Isa sila sa mga delikadong delinkwente dito. Nakilala agad sila ni Yuya dahil sila yung nambubuli sa kanya. Linapitan nila si Kaori at sinabi ng kapatid ni Yuya na gusto nilang maghiganti sa hindi pagtanggap sa kanila dito sa Osei Academy. Di nila matanggap na ang kuya nilang si Yuya ang natanggap. Kaya tinawag agad ni Kaori ang pulis pero alam nila na hindi naman agad makakarating ang pulis kaya manggugulo sila hanggat may oras pa sila kaya pinalibutan agad nila si Kaori. Sinubukang protektahan ng guro si Kaori. Si Yuya naman ay biglang nanginginig. Bumalik yung trauma niya kahit sobrang lakas na niya. Biglang nahilo siya at hindi makagalaw. Kaya sinampal niya ang sarili niya para mahimasmasan siya. Pumunta siya sa bintana at tumalon mula sa 4th floor. Nagulat sila dahil hindi siya nasaktan kahit sobrang taas ng tinalon niya. Sumugod siya at nilampasan ng maraming tao hanggang sa hinarang siya ni Araki.
Sabi niya ibubugbugin niya ulit si Yuya dahil masyado nang yumayabang, pero nung sumugod sila ay pinalipad lang niya ang mga sandata nila. Nung hahampasin na siya ni Araki ay nilampasan lang siya ni Yuya at dumiretso kay Kaori, kaso hinarang siya ng isang malaking tao. Pumorma siya ng parang sumo wrestler at sumugod kay Yuya. Pero nagulat siya dahil hindi niya maiusog si Yuya. Habang hawak ni Yuya ang damulag ay binitawan niya ang tukod sa ulo nito at tumalsik siya. Nang palapit na siya kay Kaori ay naghanda na ang leader nila. Sinugod siya gamit ang motor at gustong sagasaan. Nakailag si Yuya pero nakapreno agad siya at balak gamitin ang likurang gulong niya. Pero nailagan din ni Yuya. Gugulungan naman siya ngayon pero tumalo ng mataas si Yuya at nawala sa kontrol ang trigger at nag-crash. Nakarating na ang pulis at hinuli sila. Muntik nang matamba si Kaori kaya ay nalalayan agad siya ni Yuya. Itong kapatid na lalaki ni Yuya ay sinabing walang silbi ang Red Ogres kaya nainis ang leader at sinakal siya. Sumubok tumulong ang babae pero sinipa lang siya ng leader. Humingi bigla ng tulong ang kapatid ni Yuya. Tinulungan siya ni Yuya. Sinugod siya ng leader pero isang tingin lang niya ay natakot at nanghina ang leader nila. Sinabi ni Yuya na hindi pa niya pinapatawad silang dalawa pero sa bandang huli ay kapatid pa din niya sila. Naiyak sila at humingi ng tawad. Masyadong mabait talaga si Yuya. Sa sakit ng ginawa nila ay pwede pinabayaan na lang niya yung leader. Pasalamat sila sa lolo nila at maganda ang pagpapalaki kay Yuya. Pagkatapos nun ay nagpaliwanag siya sa mga kaibigan niya pero hindi naman sila na weirdohan sa kanya. Humanga pa sila sa mga nagawa niya lalo na nung tumalon siya sa 4th floor. Nung papasok na uli siya sa ibang mundo ay naalala niya si Owen na sinabing delikado dito sa lugar niyang tinatawag na Great Demon na teritoryo. Yung mga halimaw na tinalo niya ay kayamang wasak ng buong bayan kapag isang grupo sumugod. Kaya napaisip siya kung bakit dito nakatira si Sage. Yung dating may-ari ng bahay na ito. Pagkatapos niyang talunin ang isang monster ay babalik na dapat siya pero may nakita siyang parang maliit na aso na binubugbog ng isang orc. Sugatan na ito at habang nakatago ay inaalam ni Yuya kung anong stats nito at nakita niyang napakataas ng attack power nito. Nasa 20,000 at isa pala itong King Orc kaya naisip niyang umatras na lang. Pero patuloy ang pambubugbog ng King Orc sa maliit na aso kaya nakonsensya si Yuya. Lumaban na siya at binato ang sibat niya para agawin ang atensyon nito. Nung maglalaban na sila ay natalo na pala niya ito sa unang atake pa lang. Nagulat siya pero naalala niya nung level 1 pa lang siya ay nakatalo din siya ng Bloody Ogre kahit malaki ang pagkakaiba sa level nila. Naisip niya na baka ito'y dahil sa mga sand atang linikha ni Sage. Yung aso naman ay galit sa kanya dahil tingin sa kanya ng aso ay kalaban siya. Naglabas siya ng healing potion pero biglang bumagsak na ito kaya pinainom niya agad ito. Pagkatapos ay naging maamo na ito sa kanya. Tinanong niya kung may magulang pa ito pero yumuko ito na tila'y malungkot kaya inaya niya itong manirahan sa bahay niya at bigla tumindig ito pati ang tenga sa saya. Pagkatapos ay natutunan niya ang isang skill kung saan pwede na niyang maging kakampi ang isang hayop. Isa pala itong Fenrir na level 500. Pinangalanan niya itong Knight dahil sa kulay ng balahibo niya. Kinuha niya ang mga item drop mula sa King Orc at pinangsukle niya ito kay Knight. Tiningnan niya ang level niya pero hindi man lang ito tumaas kahit malakas at mataas na level ang tinalo niya. Kaya sinabi niya na darating din ang panahon na maiintindihan niya kung paano gumagana ang leveling sa mundong ito. Balik sa tunay na mundo ay papasok na siya at iiwan niya si Knight. Kinuwento niya na may aso siya at nagtatanong siya kung anong kailangan niyang bilhin para sa pag-aalaga. Sinabi nila Shingo at Ryo na may malapit na pet store dito sa eskwelahan nila at ospital na din ito. Kaso hindi sila makakasama dahil busy sila. Kaya si Kaide na lang ang sasama sa kanya dahil wala siyang gagawin. Bomb ulong siya sa sarili niya na date ito. Pansin sila Shingo at Ryo na nagkunwari na busy sila para magkasama sila Kaide at Yuya. Ngayon ay uwian na at nasa bahay na si Yuya kaya masaya si Knight. Nakapamili na siya ng mga kailangan ni Knight kasama si Kaide. Pagsuot ng collar ay linabas agad niya si Knight at pinagtitinginan siya ng mga babae dahil maliban sa gwapo siya, tuwang-tuwa sila sa aso niya. Bigla niyang nakasalubong itong si Kaori at hinimas niya agad itong si Knight. Pinagtitinginan sila ng tao dahil sa ganda at gwapo nila at may cute pa na aso. Sabay nakasalubong niya si Mio dahil malapit siya dito nakatira. Pinakilala ni Yuya si Mio at Kaori sa isa't isa kasama na si Knight. Dahil sikat na model si Mio ay nakilala din siya ng mga tao kaya pinag-uusapan na siya. Sabi ni Mio na aalis na siya dahil napapansin na siya ng tao saka dadalasan na niya ang pagdaan dito dahil makakasalubong niya si Yuya kapag linalabas si Knight. Umalis na si Mio pero tinanong bigla ni Kaori kung nagde-date sila ni Mio kaya agad sinabi ni Yuya na hindi kasi hindi siya karapat dapat sa katulad ni Mio. Sinabi ni Kaori na hindi totoong hindi siya karapat dapat at nahiya si Kaori sa sinabi niya. May sumigaw na matandang babae at may snatcher. Inutusan niya na habulin ito ni Knight habang sila'y tumulong sa matandang babae. Binatak ni Knight yung snatcher pero nakawala ito at sumugod kay Kaori gamit ang kutsilyo. Pero napigilan siya ni Yuya at na-disarma.
Inalakpakan siya ng tao at hinuli na ng pulis ang snatcher. Balik sa kabilang mundo ay patuloy ang pagpatay nila Yuya at Knight sa mga halimaw. May lumabas uli na King Orc pero ngayon ay linabanan ito ni Knight ng mag-isa. Nagawa niyang talunin itong King Orc. Habang naglalakad sila ay nagtago agad si Yuya dahil may malakas na halimaw siyang nakita. Level 630 ito at nakakagamit din ng mahika. Lumingon siya sa pwesto ni Yuya at napansin siya kahit nakatago siya gamit ang one skill niya. Linapitan siya kaya napilitan na siyang lumitaw. Umilag agad sila nung sumugod ito. Habang nagtutuos sila ni Knight ay bigla itong nagpakawalan ng apoy sa kanan na sungay at isang malakas na blast sa kaliwang sungay. Inutusan niya si Knight na gawa ng paraan na mapatigil ang paggalaw ng kalaban nila. Gumalaw ng sobrang bilis si Knight pero ginamit ng halimaw ang kaliwa at kanang mahika sa sungay niya. Pero nalingat siya at napuruhan ni Knight kaya tinapos agad ito ni Yuya. Pagkatapos ay pinulot nila yung item drop at nakakuha sila ng paliguan. Ginamit agad nila ito sa bahay niya. Lumabas sila uli at lumaban pa sa mas malalakas na halimaw. Ngayon naman ay isang needle roller ang kalaban nila. Mas mahirap na ngayon ang mga kalaban niya at kailangan talaga niya si Knight. Nung sumugod ito ay inilagan ito ni Yuya at na-stop siya sa bato dahil kumapit ang spikes nito. Pinunggo pa ito ni Knight para lalong bumaon sa bato at tinapos agad ito ni Yuya. Umangat ng kaunti ang level niya at pati si Knight kasabay niyang nag-level up. Sunod ay may nadiskubre siyang kuweba. Pagpasok niya ay tumakbo sa loob si Knight at hinabol niya ito hanggang sa nakita niya ang labi ng tao sa loob ng kuweba. Tinuro ni Knight ang libro. Pagpulot niya ay nagulat siya dahil ito ay mula kay Sage, ang may-ari ng bahay niya dati. Kwento ni Sage sa libro na lahat ay na-master na niya. Martial arts, swordsmanship, mahika, kahit pagpipinta at pagluluto, lahat na gagawa niya. Naging Diyos siya habang buhay pa siya. Pero tinanggihan niya ang imbitasyon ng mga Diyos na sumama sa kanila. Dahil sa sobrang lumakas siya, kinatakutan siya ng tao kaya namuhay siya ng mag-isa. Ayaw niyang magaya sa kanya kung sino man ang nakakabasa ng libro niya ngayon. Namatay siya ng nag-iisa. Biglang may boses na narinig si Yuya na kinakausap siya. Sabi ni Sage na para hindi magaya sa kanya, kailangan niyang makahanap ng tunay na kaibigan. Pwede din kasintahan. Basta isang tao na hindi siya iiwanan kahit sabihin niya ang katotohanan tungkol sa kapangyarihan niya. Sabi din ni Sage na sasagutin niya ang huling katanungan ni Yuya kaya ang tinanong niya ay tungkol sa mahika. Pinasa ni Sage ngayon ang lahat ng alam niya sa mahika. Kaso walang daanan ng mana ang katawan ni Yuya dahil galing siya sa ibang mundo. Kaya hindi siya makakagamit ng mahika. Dahil dyan ay pinasa ni Sage ang daanan ng mana niya kay Yuya. Hiniling ni Sage na sana hindi magaya sa kanya itong si Yuya at nagpasalamat si Yuya kay Sage. Sinubukan niyang pakiramdaman ang mana niya. Sa wakas may mahika na siya at may notification siya na pwede na siyang gumamit ng mahika. Sunod ay inimagine niya ang mahikang gusto niyang gamitin at kung ano ang itatawag niya dito. Tinawag niya itong water ball at lumabas na ang water ball. Pareho sila ni Knight. Tiniran niya ang puno at ang lakas ng damage. Sa kaharian ng Arcelia ay naguulat si Owen sa hari tungkol sa nagligtas kay Lexia na si Yuya at nakaharap na nila siya. Kaso nadulas siya at nasabing gusto siyang pakasalan ni Lexia. Nagalit ang hari at nagwala dahil tingin niya ay mga akit itong si Yuya. Balik sa tunay na mundo ay pwede din niyang gamitin ang mahika niya pero sinabi niyang gagamitin lang niya ito kapag kailangan. Sinabi ni Sawada Sensei na magkakaroon sila ng field trip next week at 3 araw ito. 4 na tao kada grupo. Kagrupo ni Yuya si Kaide, si Akira at itong si Rin Kanzaki. Sabi ni Yuya na kakailanganin niya ng malaking bag para sa field trip kaya nagyaya si Kaide na mamili sila ng bag niya. Nandito sila sa tapat ng mall ngayon at kasama si Kaori. Gulat na gulat si Shingo dahil ngayon lang niya makakasama si Kaori. Nagpakilala si Kaori sa kanila. Nagulat si Ryo na close si Yuya kay Kaori. Naiilang sila kasi anak siya ng chairman. Sabi ni Kaori na tawagin na lang siyang Kaori para maging komportable sila sa kanya. Habang nasa loob ng mall ay si Kaori na ang namili ng bag ni Yuya kaya ito na ang napili ni Yuya. Dahil tapos na silang mamili ay nagyaya sila Shingo at Ryo na mag-enjoy sa arcade. May gustong makuha si Shingo sa crane na laro kaso hindi siya magaling dito kaya si Yuya ang naglaro. Ginamit niya ang skill niya para malaman ang pwede niyang targetan kaya madali niya itong nakuha. Dahil dyan, lahat sila ay nakiusap kay Yuya kaya isa-isa niyang kinuha yung mga gusto nila. Gamit ang weakness detect na skill niya, lahat sila nabigyan ni Yuya. Sunod naman ay nagkasundo ang mga babae na tumingin sa fashion floor. Pero pansin na may linya ng kuryente na kumikislap sa arcade. Ang mga lalaki ay nasa isang cafe habang inaante ang mga babae. Habang nag-e-enjoy sila sa kwentuhan ay biglang tumunog ang fire alarm. Tumakbo sila para mag-evacuate pero tumawag si Kaide at naipit sila sa taas. Kaya tumakbo agad si Yuya para iligtas sila habang naiwan sila Shingo at Ryo. Si Yuya ay ginamit na ang mahika niya at binalutan niya ng tubig ang sarili niya at nagpasok ng hangin saka sumugod sa apoy.
Malapit sa CR silang tatlo at natagpuan na ni Yuya sila. Pagkatapos ay sinigurado niyang silang tatlo na lang ang natira sa gusali. Binuhat niya silang tatlo at tumakbo pero biglang lumakas ang apoy. Pilit na naghahanap ng madadaanan si Yuya pero wala siyang mahanap. Habang tumatakbo ay bigla niyang nalaglag yung nakuha ni Kaori sa crane game. Nung wala na siyang madaanan, naisip niya na siya na mismo ang gumawa ng dadaanan kaya binutes niya yung sahig. Nakita nila na may bigla na lang bumagsak. Nagawang batasin ni Yuya ang sahig hanggang first floor. Natagpuan sila ng bumbero at binigyan agad ng pangunang lunas habang sila Yuya ay pinapagalitan. Dumating ang tatay ni Kaori at inabot niya yung nalaglag na nakuha ni Kaori sa arcade. Nagyakapan ng mag-ama habang itong si Yuya ay naiinggit dahil gusto din niyang maramdaman ang pagmamahal ng isang magulang. Sa kabilang mundo ay makikita ang isang kuneho na inaatake ng maraming pana. Isang misteryosong babae ang umaatake. Tinanong ng kuneho kung bakit siya na isang diyos ay inaatake niya. Bulong ng kuneho na may aura ng kasamaan itong babae at yung pana na ginamit niya ay galing sa diyos ng pana. Sabi ng babae nawawasakin niya ang mundo. Umalis siya pero sinabi niyang babalikan siya nito. Sabi ng kuneho na kailangan niyang pigilan yung babae at kailangang makahanap siya ng taong pwedeng ipasa ang teknik niya bilang diyos ng sipa. Anong mangyayari ngayon sa kabilang mundo? At dito nagtatapos ang ating recap. Please like and subscribe mga kapatid.